everyone, good morning, welcome again to our channel. Meron ako i-share ngayon sa inyo guys, yung pagpunta namin sa Old Airport kahapon. That was Sunday, because today is Monday. Yes, of course. May nabili kami, kaya gusto kong i-share sa inyo kung ano bang masasabi nyo sa mga binili namin. At ang gaganda rin. At ang mumura. Doon sa Old Airport kay Ma'am Ate Inday. Ayan. So, let's go. Ipapakita ko sa inyo. Ilan-ilan lang naman. Pero, maganda kasi magandang i-share. So, let's go. Sa baba, guys. Andito sa yung future petit jungle tree natin. Ayan, di pa maayos. Huwag niyo akong pagagalitan. Pasensya kayo. Ganyan muna ang mga ayos ng mga yan. Pero kulang pa yan. At yan ay pagagandahin natin. Pero, tingnan nyo naman mga gamit ng mga trabahante. At sabi ko i-update ko pa kayo tungkol dun sa mga ginawa nila, mga tapos na sa ang pangalan nito? Pa-repair natin ng bahay. Pero guys, ayan, tinanggal ko na sunglass para makita nyo naman mukha ko. Eto! Ang ganda. May flowers. Kita mo? Yan ang nabili natin kay Ate Inday kahapon. At meron pang 4 na pots. Nabili natin kay Ate Inday. Ma'am Ate Inday ang tawag ko sa kanya kasi ma'am ang lahat ng tawag ko sa mga gardeners doon na babae at sir naman sa mga sa mga sirs, sa mga lalaki. At ito, ang pangalan nito guys ay yesterday, today, and tomorrow. Ang ganda ng kulay, no? Ayan, contra luce, teka. Ganyan, para makita nyong maigi. Ayan. Ang ganda. Very nice. Ang, may 3 kulay. Ata ng bulaklak niya. Merong dark na dark, kumbaga maroon, merong pink, at saka merong white. Ayan. Yesterday, today, and tomorrow. Ayan. At ang taas niya, ang haba, ang sabi ko, ay putulan ko siguro, magmarkot tayo para mapadami natin. Kasi ang ganda ng flowers niya. Super ganda. I love it. I love the flowers. Tingnan mo, ang ganda. Ang ganda talaga. Nakaka busog sa mata ang beauty niya. And then, syempre, yung kalamansi natin. Ayan na yung kalamansi natin. Napalitan na yung kasi guys, ganito. Merong akong kwento about kalamansi. Merong kaming kalamansi noon doon sa isang property namin, yung nasunog. May 2 puno doon, ang lalaki at hindi tumitigil sa kabubunga. Ang gandang tignan at talagang busog ka sa vitamin C. Araw-araw yun ang hina-harvest namin kasi ang sipag mamunga siguro dahil nasa tabing dagat din yun. Ang sipag mamunga ngayon, merong isang mahadera na ipinipilit niya na putulin daw at yun ay makamalas. Dahil daw ito ay maasim, hindi raw pwede ilagay doon sa residence. Dapat daw pagka nagtanim ng kalamansi ay sa mga farm lang ilalagay. Ako naman alam nyo naman ako, hindi ko iniisip na yung hangarin pala nung marites na yon ay para mawala yung kalamansi naming maganda. Yung naniwala naman pati asawa ko, ang dali naming naniwala. Tinanggal namin. Yung pinutol talaga, as in, naputol ang kalamansi na 2 puno na ang sipag-sipag mamunga noon ay wala na. Naputol. So, ayon ang kwento niyan. Tapos nung katagalan nito ngayon, ay na-realize namin dahil dun sa nangyaring sunog nga sa amin, ay nakita namin ang natural na pagkatao noong nagsabing putulin daw yun. Yun pala ay si
Yun yung klase ng mga tao na sinasabi ng karamihan na yun ay ang naninira ng buhay ng may buhay. Para sa ganun ay mawala na yung kalamansi. Para sa ganun ay wala nang maganda doon sa aming garden. Ang ganda kasi nun, masipag mamunga. Ang mga marites na mainggitin ay dapat huwag pakinggan. Ayan, yan ang sinasabi ko sa inyo. Mag-ingat kayo, akala nyo malasakit yung sinasabi niya. Ay nako, pag-isipang mabuti bago nyo gawin. Dahil sayang talaga. Ayan ang kwento. So nakita nyo, 4 yan, 4 pots ang binili namin. 1, 2, 3, 4. At ang presyo niyan is 700 yung 4 na yan. So okay naman ang presyo, di ba? Okay, dahil meron na siyang bunga. Then mapapalaki na natin yan. Kaya minamadali kong patapos dito para sa ganun ay maayos ko na itong taniman kong garden na ito. Okay? Hindi ko sasabihin, surprise na lang kung anong gagawin dito. Makikita nyo rin naman. Lahat naman ay updated sa inyo guys. Ayan, at na-share ko na naman ang haul nung binili ko doon sa Old Airport. At yan guys, ang sarap nitong pang lemonsito or calamansi juice sa umaga, or yung mga nagpapapayat, alam yung gawin nyo, 10 pieces of this calamansi, yung juice nyan, pigain, ilagay sa baso syempre, and then alisin yung mga buto, huwag nyo na isaling inumin pati buto. Tapos inumin yan before kayo mag-breakfast. Pero sa mga acidic, not advisable ha. Sa mga matibay lang ang mga sikmura, okay? Bawal yan sa acidic kasi matapang ang pagka-acid niyan. Ayan. So, meron na naman ako na-share today. At nako, ang dami kong gagawin guys. Yung mga parsley pa na bagong bili ko ay i-transfer natin. I-repat natin. Nakakatuwa itong mga halaman dito. Ito mga nandito, nakahilera tong mga ito dahil aayusin ko. I-repat pa yung mga yan. At dito, in the future time, ay magiging garden na maganda. Pag may awa ang Diyos at ipahintulot niya. Ganun lang yun. Hanggat naman lahat ang nagmamayari ng lahat dito sa mundo. Kaya doon tayo magpaalam. At doon din tayo sa Kanya nagpapasalamat sa lahat ng mga bagay na ito. Okay, so let's continue with our work at ayusin ko na yung mga halaman. Okay, bye-bye! See you on the next video guys. Okay, pag-share naman itong video natin at mag-subscribe na dun sa mga hindi pa nag-subscribe, at please click the bell button para sa kayo ay ma-notify. Kumbaga, yung notification bell, yun ang magkakalabit sa iyo na, hoy, meron na namang bagong upload. Panoorin mo na, ready na to watch. Ganon. Ganon yun. So, bye-bye. God bless. Ingat. Take care. Kayo laging nakasunod sa akin. Masyado kayong marites. Ano? Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta? Kaya nagkatumbahan na yung maliliit na pots dahil sa mga paan yung malalaki. Naku ha.